papunta tayo ngayon sa Maranum Falls. Galing tayo sa Sky Plaza and then sa baba lang siya nung pinag-stayan namin. So, nandito tayo ngayon sa entrance ng Maranum Falls and 15 to 20 minutes daw yung walk papunta dun mismo sa falls. So, tara, samahan niyo ako maglakad. Meron na ako natatanaw dito na parang ilog. Galing daw yung water nito sa Maranum Falls. Nakikita ko na medyo malakas yung current niya. Ayan, tapos ang ganda ng view. Mountain siya sa likod and then ayan, river siya sa baba. So ito nga, along the way, sobrang mapuno. And then I was told na yung mga puno pala dito, it is called butterfly trees. And sabi nila, nagpa-plan sila to have butterfly sanctuary dito. So it's very exciting to see that in the future. And ayun, sobrang malilim dito sa area na to. So kung pupunta kayo dito sa tanghali, I think it's also okay kasi hindi siya mainit. Let's go! Oh my gosh, ang ganda po dito banda. And then maririnig mo na yung mga agos ng tubig. Tapos ang ganda ng view. Kahit na 15 to 20 minutes yung walk, parang sulit siya kasi ang ganda ng mga views na nadadaanan mo. And then ito nga, hindi ko alam na meron pa ng ganito rin sa Pangasinan. Here in Natividad siya. It's so cool, ang ganda. Ang lamig! Oops! Guys, we're here in Maranum Falls and sobrang ganda ng falls nila dito. I can't really believe na dito to sa Pangasinan. Welcome to Maranum Falls! Parang kanina nasa Arabs Eco Farm tayo, parang fairy tale like. Ito naman, Into the Woods naman yung theme nitong Maranum Falls nila. So parang Natividad, parang pang Disney, ano talaga siya, no? Pang mga Disney movies, pang Disney setting. So it is so beautiful. Parang sarap maligo, so good. Ganda. Dahil maulan, medyo malakas ang current galing sa falls. Pero tuwing summer, mas kalmado at mas dinarayo ito ng mga turista. Nagsisilbing supplier rin ng tubig ang Maranum Falls sa mga karatig nitong barangay at bayan. So it is really a must visit kapag pumunta po kayo ng Pangasinan.